Ay, gwapo nyo gaw. Ako. Oo. Gugmo. Pero sa gugmo. Gamay pagkasirot. Ay, pagkasirot na. Kagabi galing kami sa isang event. Tapos ngayon, papunta na naman kami sa ibang municipality dito sa Zamboanga del Norte para na naman sa isang event. Okay, dito na kami. Oh, liko sa sa taong park diba? Oh, sa taong park. Oh, di hari to. Dito tadi hari. Dito tadi sa kuan kilip. Sa taong park dan awas lagi pangkuan ng mga motor. Ah. Atrasa daw. Sila muna yung mga kani mo yung mga tinuod nga chicks boy. Kaya sila Chicks tira boy. chicks tira chicks tira boy. Tira. Doon, ngayon, nalilibog pa kami kung saan kami mag-sit up dito. Kasi baka uulan mamaya, ito man yung mga plano nila. Tapos baka umulan mamaya, doon kami sa sulod. Pasok. Kanang ilang vlog para na sa group chat. Group chat. At ito may dala kami. Gato. Guboy. Doy. Napo na taong grasa dire, doy. Taong grasa. Ulo. Taong grasa taong pasmo. Oh, mo ni among live. Mo ni among kinabuhi sa buhay sound system. Dito kami mag-sit up ng sound system mamaya dyan. Oh, tapos habang nag-antay kami sa aming mga kasama na mga mabait. Bait. Mabait pagbating. Habang naghihintay kami, hihiga-higa muna kami dito kasi lagi na lang kaming naghihintay man. Tulad nito. Oh. Yan, tinahan yung samput niya kagabi. Kasi nagkakain-kain kami kanina kasi yung samput niya kagabi tinahan. Yan. para pamahaw. Muna na ang gym sa La Libertad din kanilang plaza. Kani seryoso ni ha. Kani sa munisipyo government center. Yun seryoso na nga video. Kanilang duha mo yung seryoso. Ay nagsiya ba niya?
Ika-practice, nag-vlog. Ha, nangaon na tayo? Wala pa. Ito talaga ang problema namin sa sound system basta outdoor, ang ulan. Nahihirapan sa kalisod. Pare! Nahihirapan sa kalisod, pre. Kalisod-lisod sa mahirap to. Hello. Hello, nay gasol. Gapas alog. Ah. Muna yung driver nga pasyente. Ay, buyat pa ko. Vlogger.